Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Unahin na po natin ang mga mainit na isyu sa ating bansa. Sandigad Bayan, ibinasura ang musyon ni ex-Senator Bong Revilla. Pangulong Duterte nanawagang gawing inspirasyon ang pagkakaisa at unawaan ang selebrasyon ng Eid al-Fitr. Hotline naman para sa mga mangingisdang taga-Zambales, itinatag. Pangunahing suspect ho sa pagpaslang kay Father Richmond Nilo, arestado na po ng Philippine National Police. Mga indigenous people sa Boracay nagdadalawang isip sa lupang iniaalok sa kanila ng gobyerno. At 2 milyong pisong halaga ng Cebu nasamsam, 6 katao arestado po sa motel sa Albay. Hi and hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa tigasing palatuntunan sa Pilipinas. Walang iba kundi ang programang Kamaong Acero. Exclusively dito po sa Leader News Philippines. Sumasa niyo po tuwing hapon, minsan gabi. Depende po sa tawag ng pangangailangan. But nevertheless, tayo po ay mapupunta sa isang time slot na mas marami po ang mapaglilingkuran natin. So just stick with us. At kami po ay talagang nag-ayos po ng ating mga oras at mga programang nakalang para kayo po ipaglingkuran. Bueno, ang ating cellphone number sa studio ay 0927-494-2175 para sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers naman po ay 0949-736-5000. Repeat, 0949-736-5000. Don't forget na i-like po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment kayo at i-share nang sa ganun ay mas marami po makaalam sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Kumusta po ang Kalakhang, Maynila at mga karatig na lalawigan? Central Luzon area, Northern Luzon area na pinipirwisyo pa rin po ng ulang sanhi po ng habagat at ang muntikan ng pong pumasok na bagyong Esther sa Pilipinas. Buti na lamang ang bagyong si Esther ay gumawi sa may Taiwan at ang pinaka-latest so ay ito. Ang pinaka-latest po ng bagyong si Esther ay medyo lumakas po ang bagyong si Esther habang ito po ay nananatiling hindi kumikilos sa mabundok na bahagi po ng Southern Taiwan. Alas 10:30, alas 10 po ng umaga kanina, namataan po ang bagyo sa layong 280 kilometro sa northwestern ng Basco, Batanes, na may maximum sustaining winds na 60 km per hour at may pagbugsong 100 km per hour. Ang pamimirwisyong ito ni Esther ay inaasahan pong lalabas na ho at matatapos mamayang gabi, if not mamayang gabi, hanggang bukas po ng umaga. Samantala, patuloy po makakaranas ng mga pag-ulan ang rehiyon po ng Ilocos, ang Cordillera Autonomous Region, ang Batanes Group of Islands, Babuyan Group of Islands, Zambales at ang Bataan area, habang ang mga naninirahan at mga mamamayan sa mga naturang lugar ay inabisuhan po na mag-ingat sapagkat yung mga lugar, lalo na sa mga mabababang lugar at identified na maaaring daluyan po ng tubig, ulan at baha.
Ngayon pa lamang ay inaabisuhan namin kayo na mag-ingat, mag-ingat at mag-ingat. Areglado! Mga kaibigan, oras po natin, 20 minutos na kagad makalipas po ang alas 5 po ng hapon. Kabahagi po ng ating programa, siyempre ang mga Prescott Romero Peking Report ng ating mga leader ng patrol mula sa iba't ibang mga news beats. At siyempre kung pala rin tayong makatagos sa mga komunikasyon ng ating mga dapat makausap na mga personalidad na nasa likod po ng mga balita, yan po'y magiging kabahagi po ng ating palatuntunan. In the control, Teo Villamil, habang si partner Oliver Licop ay nasa kalsada pa rin. Dire-diretso na po tayo sa ating palatuntunan. Ang programang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pinasasalamatan muna natin, by the way, ang Longreach Philippines. Nagagapay po natin sa serbisyo publiko at sa matalinong diskusyon ng mga isyong nakakaapekto po sa buhay ng mga Pilipino araw-araw. At ulitin natin, ang Leader News Philippines po ay hindi ho tulad ng iba, no? You are the living witness. Iba kami sa iba, no? Una sa lahat, ang programa at ang Leader News Philippines, palatuntunan po natin ay nanumpa na tayo po ay mananatiling source ng genuine at legitimate news. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At yan po ay sa gitna ng napakaraming mga fake news at mga hatred posts sa social media. Kami po ay mananatiling tapat po sa interes ng sambayan ng Pilipino, habang kami naman po ay obvious na sumusuporta sa magagandang programa po ng kasalukuyang administrasyon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. While at the same time, being in the media, na iniingatan po natin ang ating kredibilidad, magiging bahagi din po tayo ng paglalatag ng mga solusyon at mga suwestyon para po sa mas ikagaganda po ng ating bansa. Hindi kami mahihiyang mag-suggest sa ating Pangulo ng mga bagay-bagay na makakadagdag sa pag-ayos pa ng ating lipunan, sapagkat alam niyo po, ang bansa ay maswerteng nagkaroon ng isang Presidente Duterte na magandang iniisip. No? Ang problema lamang ay ang kasalukuyang sistema, ang sistema ho ng politika at sistema ho ng political patronage sa ating bansa ay nagtutulak pa rin po sa atin na manatili sa mga sistemang bulok at kinaiinisan po ng taong bayan, tulad po ng red tape, tulad po ng korupsyon, tulad po ng dinastiya sa politika na nagmimit-saho ng ang hinahanap po nating total transparency ay hindi po basta-basta nangyayari. Kaya't kami rin po sa Leader ng Philippines naniniwalang kailangan po ay masuportahan ang Presidente sa totalmenteng paglilinis po ng sistema ng gobyerno. Sapagkat kung ang kasalukuyang sistema po ng gobyerno ang mananatili, abay, ang sistema ho po talaga ang ating kalaman, at ang mga nakaupo sa sistemang mga trapo at mga bulok na politikong mga kurakot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, sa ating pagpapatuloy mga kaibigan, tayo lakasan mo nga yung ito. Yan, para hindi ako mamaos. Kunti pa. Ayan, thank you. Ulitin ko yung ating cellphone number, no? 0927-494-2175 para sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers po ay 0949-736-5000. Happy birthday muna sa mga may kumplianyo po sa araw pong ito. And of course, hindi po natin nakakaligtaan na bumati ng Happy Father's Day in advance. Malapit na ho, Biyernes ngayon. I think ang Father's Day will be on Sunday. Ayan, Sunday. Binabati po natin ang mga ama ng tahanan, mga tatay,
Ano man po ang inyong tawag sa inyo po mga ama, tayo po'y magpasalamat. Ano man po ang mga kalalagayan po natin sa buhay, mayaman, mahirap, buhay pa man o patay ng ating mga tatay, wala po tayo sa ibabaw ng mundong ito. Tandaan po ninyo, wala tayo sa ibabaw ng mundong ito. Hindi natin nasilayan ang ganda ng mundong ito if not of our physical father. Yan. Physical father. Ang tatay natin sa pagiging tao. Yan. Although tayo po ay may mas mataas na tatay, ang amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, but meron tayong Mayroon tayong tatay na bilang tao, yung ating ama. Ayan, sige. At noong Mayo po ay pinagdiwang naman natin yung Mother's Day. Tulad din po ng tatay, hindi tayo magiging tao kung wala po yung nanay natin. So, lagi pong manatiling grateful tayo sa ating mga magulang. Ulitin ko ha, ano man po ang estado natin sa buhay, mayaman, mahirap, nagdarahop, maraming pera, we still have to be thankful sa mga magulang natin na naging instrumento sila ng Diyos para tayong lahat po ay isilang sa ibabaw ng mundong ito na napakaganda. Ako ang paningin ko sa ibabaw ng mundo ay maganda, kaya lang sinisira po ng tao, no? Sinisira ang kalikasan, pinapapangit ang kalikasan sa sanhi po ng kagahamanan, sanhi po ng kaswapangan, illegal logging, illegal mining na nagiging mitsaho ng mga pagbaha, dilobyo at kung ano-ano pong kalamidad na ang akala natin ay gawa ng Diyos pero gawa po ng tao, ano? So, paalala po, lalo po ngayon na tuloy-tuloy ang pag-ulan, sana ho ay magkaisa tayo na ang mga illegal na aktibidades sa ating paligid po ay maipatigil natin. Illegal mining, illegal logging, at kung ano-ano pang illegal na nakakasira po sa kalikasan sapagkat ngayon po ang kakaiba na po ang ating panahon ngayon. Very, very extreme. Nung summer, nakaranas po tayo ng very, very hot summer. Di ba? Extremely hot summer. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Therefore, expectedly, kapag nakaranas tayo ng sobra-sobrang tag-init, ang ribansi po niyan ay sobra-sobrang tag-ulan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaya tayo pong mga buhay pa ngayon dapat ay may pakialam. May pakialam, may malasakit sa ating paligid at yung mga sutil na mga gahaman at mga pasaway sa ating lipunan, sana po ay pagkaisahan natin na mapatigil sila, no? In whatever way, and even in a simple way, dapat tayo po ay may pakialam para ang ating lipunan po ay mabalik sa maayos, may kaayusan, may kagandahan, may respeto sa lahat, maliit man na nilalang, inirerespeto po ng tao. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, 9 minutos na po makalipas kagad ang alas 5 ng hapon. Ano? Kumusta po kayo? O yan, dami kong viewers kahapon na hindi ko nabati. May mga taga Bahrain na nanonood sa atin, may taga Taiwan, mga minamahal nating OFW. Thank you for always watching our show. No? Salamat po. At si partner Bong David, I promise na for today we will mention him in a special way. Paano ba natin babanggitin na very special? Si partner Bong David. Special ito sa atin, si partner Bong. Ayan. Ang ating special na kaibigan, Bong David, na chairman, founder po ng MCBO na nandyan po sa the Netherlands. May pinapangako siya sa atin na makakilos-kilos lang daw siya ay magkakaroon na ng International Bureau ang Leader Nos Philippines sa Netherlands. Yan. Thank you, partner Bong. Siya mismo nag-commit sa atin na siya ang mamumuno na magkaroon ng International Bureau ang Leader Nos Philippines dyan sa bahaging yan ng bansang the Netherlands. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
By the way, dun po sa mga interesadong maging bahagi po ng Leader News Philippines as TV reporter, TV as in because hindi po tayo radyo, we are online TV. Mag-message lamang po kayo sa ating message box, ano? Ulitin ko ha, dun po sa mga nais maging reporter, no? May hilig sa pagbabalita, may puso sa public service, you're very much welcome dito sa Leader News Philippines. Wala man po kayong proper training, we can provide a professional training para magiyahan po kayo on what to do and how to do the job of a TV reporter, especially dito sa online platform natin na Leader News Philippines in a very, very simple way and not complicated way, lalo po ngayon sa modernong teknolohiya po ng internet at ng mobile. Yan. So, alam niyo po bang by simply using our mobile phones, we can create news reports, we can create video reports, and we can even produce indie films sa cell phones. Yes, we can do it. We can surely do it, no? So, alam niyo, kumpara sa mga nagdaang panahon, sa mga early years natin sa media practice, ang hirap mag-produce ng TV report sa television, those early days. Ngayon, napakadali na. Dati kasi, when I cover out of town, Diyos ko po, kailangan pong ipadala yan sa eroplano, yung tape, galing sa malaking camera, ipadala sa eroplano, sasalubungin ng mga nakamotorsiklo namin sa airport. Nakamotorsiklo ha, to ensure that it will be delivered speedily sa newsroom. From the airport, bit-bit ho yan ng mga nakamotorsiklo, mga riders namin ng network, papunta sa newsroom para i-edit. Ngayon, hindi na kailangan yon. Because of the internet, yan. Pagka-shoot ng cellphone, nandun na sa newsroom yung video. No? Ganong kadali. Okay, sige. Sinong nandyan? Okay, report muna tayo sa ating palatuntunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At exactly 33 minutes after 5 in the afternoon, Senator Villar nanawagan daw sa publiko at gobyerno na kung pwede ay tularan ang mga kagandahan sa Las Piñas City. Ano kayang mga kaaya-aya dyan sa Las Piñas City na ipinagmamalaki ni Senator Cynthia Villar? Alamin natin sa report ni Partner Jojo Sikat. Partner Jo, magandang hapon. Go ahead please. Yes, magandang hapon naman sa kasamang Errol. Tama ka rin, hinikayat itong si Senadora Cynthia Villar ang publiko at maging itong gobyerno, kabilang nga yung mga local government units na tularan itong Las Piñas City na matagumpay na paggagawa nga nila ng plastic recycle project. Ipinigmalaki nitong si Villar na 10 tons, 10 tonelada o plastic waste materials yung nare-recycle na Las Piñas na ginagawang mga bag, school chairs at iba pa. Ani Villar kung tutularan ito ng mga lungsod, bayan, munisipalidad, ahensya ng gobyerno at maging itong malalaking korporasyon o yung mga sinasabing kumpanya, mababawasan itong mga bumabarang mga plastic waste materials sa mga estero at mga ilog na nagiging saninga ng pagbaha. Paliwanag na Senadora na kung mismong ang lokal na pamahalaan at ang mga barangay ang siyang mangunguna sa programa para sa pag-recycle na nitong plastic waste material, susunod na itong mga pribadong sektor at maging yung mga malalaking kumpanya. Dagdag pa ni Villar, maraming mga batas ang naipasa ang Kongreso para dito, subalit tamang implementasyon lamang yung kulang para maisakatuparan nga ito. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Partner Joe. Very timely. Yung pinag-uusapan natin, pangalaga sa kalikasan. Yung pinagmalaki naman po ni Senadora Cynthia Villar ay yung kanilang programa sa recycling. Diyan po sa Las Piñas City na
Siguro kakaiba talaga kaya kanyang pinagmamalaki. No? Sana mapuntahan natin yan minsan at ma-document natin ano ang uniqueness niyan para visually may pakita natin sa taong bayan at baka pwedeng gamitin nga yan. Tularan. No? Tularan ng lahat. No? Nang sa ganun ang kalikasan natin, ang kapaligiran po ay manatiling malinis, maayos at walang polusyon. Polusyon sa lupa, polusyon sa hangin, polusyon sa tubig na marami na tayong batas, clean air law, clean water law, clean soil law. Di ba? Solid waste management ang tawag dun sa malinis na lupa, solid waste management. Yan. In place na lahat ang mga batas na yan. Tama, I agree. Ang problema natin sa mga nagpapatupad. Yan. Sino ba ang mga dapat magpatupad? Therefore, yung mga mayor, mga executives, governor, mula sa presidente siyempre, executive department, presidente, governor, mga mayor at mga kapitan. Sino sa tingin ninyo ang dyan sa lugar po ninyo? Nakatutupad ba ang inyo pong mga opisyal na maging maayos ang mga bagay-bagay, especially sa pag-ayos po ng solid waste management? Actually, yung batas na yan, may kulong ho yan eh. May kulong. Doon po sa mga lalabag. Alright, sige, tuloy tayo. 37 minutes, makalipas po ang 5 o'clock ng hapon. Patuloy po kayong nanonood sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo. Sinong unahin natin? Si Boyet, ano? Ready na yata si partner Boyet Guillermo. Ano bang... oo. Sige. Alamin natin yung report ni paring Boyet. Yung chief of police daw ng dalawang magkatabing lugar. Taguig at Peteros, sinibak dahil sa... Ano ba yan? Hindi lang sinabing natutulog sa pansitan. Ginamitan lang ng ibang term eh. Low performance daw eh. Poor performance. Ibig sabihin, natutulog sa pansitan. Alamin natin sa latest report ni partner Boyet Guillermo sa ating palatuntunan. Magandang hapon, partner Boyet. Go ahead, please. Yes, magandang hapon, Errol. Sinibak nga sa pwesto ni Southern Police District Director Tomas Apolinario ang Assistant Chief of Police for Operation ng Taguig City Police at Pateros Police Station. Unang sinibak sa pwesto si Police Superintendent Mauricio Carangyan ng Taguig Police Station at si Pateros Assistant Chief of Police Superintendent Ricky Salem. Ayon kay Apolinario, ang dalawang opisyal ay bumagsak sa kanilang performance batay sa ginawang evaluation ng District Oversight Committee ng Southern Police District. Ibinase ang pagsibak sa dalawa sa 4 na parameters tulad ng solution efficiency, enhance managing police operation, police community relation, at ang kampanya laban sa illegal na droga. Bukod pa sa poor performance, si Police Superintendent Carangyan ay sabit din sa tinatawag na command responsibility matapos na hindi masawata ang kanyang mga tauhan na sangkot sa pangolorum ng sasakyan na natimbog sa mga operasyon ng Interagency Council for Traffic o IAC ng LTFRB. Binigyan din ni Apolinario na walang puwang umano sa hanay nila ang mga opisyal na hindi kayang gampanan ng kanilang tungkulin at kanila lamang umanong pipiliin ay ang tumutupad ng mga tauhan upang makamit ang target, ang misyong maging drug-free ang mga lugar na nasakop ng SPD. Halili kay Carangyan, si Superintendent Clarence Gumiak bilang bagong Assistant Chief of Police for Operation ng Taguig PNP, habang si Superintendent Joey Gopod naman ang papalit kay Salem na katulad na posisyon ng Pateros Police Station. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Boyet. Ayan. Ganyan po talaga kapag itinataas ang benchmark ng paglilingkod. At least may basihan kasi. May standard na sinasabi. At tinatawag na magiging parameter para sukatin
kung ang isang pinagkatiwalaang opisyal po ay talagang natutupad ang kanilang tungkulin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang hapon po sa mga taga Quezon City. Kumusta si partner Gani Oro? Ha? Nag-text ba? Oo. Siya ba yun? May report ba si partner Gani? May text siya? Meron? Ayun. Sige. Papasukin natin si partner Gani. Alam niyo po, kahapon ko pa gusto makausap si Yusek Undersecretary, DILG Undersecretary, Undersecretary Martin Bubot Dinyo. Sapagkat uminit yung issue nga ho ng kanyang pagpabor sa ideya na payagang makapagbitbit legally ng mga baril ang mga barangay officials, no? Maraming reactions, may mga kumukontra, siyempre may pabor naman. Pero ang latest ngayon patungkol sa barangay, tila may patakaran na hindi pa uupuin sa kanilang mga pwesto ang mga bagong halal na barangay officials na kilalang nasasangkot sa katiwalian. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Baka may detalye dyan si paring Gani Oro. Oo, ang ating best friend na kilala at batikang broadcast journalist, mapa-television at radyo. I-try mo yung ibang number, Teo. Doon sa itinext na number. Doon sa text ba yun o chat? Chat, okay. May mga number siya dyan. Oo. Nang malaman natin kung paano gagawin, ano? Kasi, di ba, katatapos lamang po ng barangay election. So, siyempre, umaasa po ang lahat ng mga nahalal, lalo yung mga baguhan, na makakaupo po sila. Pero may pabatid. May pabatid na yata ang DILG. May pasabi na ang DILG ng sino mang barangay official na may mga pending na kaso, especially pagkakasangkot sa illegal na aktibidades, ay hindi pa uupuin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 42 minutos na po makalipas ang alas 5 po ng hapon. Ito po ang programang Kamaong Asero ni Errol Dacame. Ulitin natin yung ating cellphone number sa studio, 0927-494-2171 para sa mga Globe users. At yung may mga smart SIM card naman, ang gamit po ay Smart or the Talk and Text or SAN. Ang number po natin na pwede niyo pong kontakin ay 0949-7365,000 or 5000. Alright? Sige. Huwag niyo pong kaligtaan din na i-like ang ating page, ang Leader News Philippines. At mag-comment kayo. May gusto kayong batiin, may gusto kayong sabihin, iparating sa atin, sa ating mga manonood. Ay welcome na welcome po kayo sa ating programa. Lalo't yung mga OFW natin na nasa malalayong mga bansa na tanging yung online technology po ang kanilang pamamaraan para makapag-communicate yan sa mga kamag-anak, mga kaibigan dito po sa Pilipinas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 44 after 5. Nasa ninyo natin si best friend, si Idol Gani Oro. Patungkol po sa bagong patakaran ba ito ng DILG na hindi pa open ang mga nahalal na barangay officials na may kinasasangkutang mga kaso. Parang Gani, magandang hapon sa iyo. Go ahead, please. Magandang hapon sa iyo, parang Errol. Good afternoon. Good afternoon. Alam mo, bukod dyan, itong report natin, direkta ito sa COMELEC, hindi lang ito DILG. May bagong inilabas na statement ng COMELEC sa pamagitan ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Yung mga winning candidates na nakalipas na barangay at SK elections na may pending petition for disqualifications
or petitions for cancellation of COC, Aha. kung may nakafile sa kanilang kaso, hindi sila papayagang makaupo sa July 1. Wow. So yan ang malinaw na sinasabi rito, no? If that is... If I may, the Commission on Elections today clarified that the winning candidates in the recently concluded May 14, 2018 barangay elections, but with pending petitions for disqualifications filed against them, will not be allowed to hold office. Okay, kahit nanalo pa sila, no? Kahit nanalo. So, Oo. hihintayin mo ng matapos yung kaso. Oh, unlike yung mga dati kasi na hayaan mo na silang mag-motion for reconsideration, Yeah. at usually natatapos yung kaso, eleksyon na naman. Kaya ang nangyayari, matagal na sila ay nakakaupo sa pwesto bago malaman bandang huli, yung nanalo pala, yung nagprotesta, wala nang natitirang araw. Nako. Yun. Masakit yun sa mga totoong nanalo, parang gani. Di ba may kaso dyan na kahalintulad dyan sa Quezon City, sa Barangay Valencia? Hindi, yung sa Barangay Valencia, tapos na yun eh. Tapos na yun. Nakaupo ulit. I mean, magandang ehemplo yun sapagkat yung 2013 election pa yun. Yung sa Barangay Valencia. Ang na-showcase doon, partner, yung justice system natin na ubod-kupad. Yun, oo. At maganda itong inilabas na ito na ruling ng COMELEC, ano? Kung ito man ay existing na batas, bakit ngayon lang natin nalaman? Oo. Na kapag meron palang naka-file na pending na disqualification case, ay hindi mo na uupo. So, lahat pareho, both sides, magmamadali ngayon, di ba? Yung may pending, gusto niya matapos kagad kasi gusto niyang ma-dismiss. Yung petitioner naman, protestor naman, gusto niyang matapos yan, baka naman siya manalo, ay mahaba-haba pang oras na siya kakaupo at hindi yung last day na o matatapos na yung oras niya. Oo. Sige, so magandang development yan kasi partner, marami ang mga nanalo ngayon na mga may pending na disqualification at removal from office issues na nakasampa laban sa kanila. So, the call now is with the courts. Kung sa korte na i-file or dyan sa COMELEC na gawin nilang mas mabilis ang proceedings ng mas maayos po ang dideliver ng tinatawag nating hustisya sa mga dapat makakamit ng hustisya. Correct, parang Errol. At isa pa sa mga maraming isinampa rito sa COMELEC, alam mo ko ano? Yung age requirement ng mga tumakbong SK. Yun. Medyo nagkalituhan sila dito sa age na 18 to 24 during election day. So ang dami. May mga sinampang kaso dito na dinaya yung birth certificate. Ayan, yung iba ay nagsipagpanalo. Yeah. So kung may ganong petition pala, pending ito, sa panig naman siguro ng COMELEC, bilis-bilisan naman para kung wala namang katibayan talaga at wala namang rason na ipending ito, ay makaupo naman yung qualified na nanalo. Sana nga bilisan ng COMELEC kasi kung napakaraming nakafile na ganyan, halimbawa, galing pa sa Mindanao, partner, ang reklamo, ang petisyon. Yeah. Saan ba i-deliberate yan? Dito pa rin sa main office? No, iba kung dito final sa main office, dito isasalang yan. Okay. Ito pa isang dapat linawin at mabigyan ng warning yung mga kumandidato. Mangyari, nagtapos na kahapon ang deadline sa pagsusunod ng SOSI. Yes. Yung Statement of Contributions and Expenditures ng mga kumandidato ng May 14 Barangay SK elections. Regardless kung nanalo sila at hindi sila nakapag-submit nilang SOSI, Statement of Contributions and Expenditures, may problema ay sila. Ay maaaring ground ito para hindi sila makaupo. Yes. Ngayon, kung sila naman ay hindi nanalo o hindi sila pinalad na manalo, ay baka naman mawala na sila ng chance na makaupo o makapagbo for the next election. Tama yun. Kasi batas yan baka ma-disqualify na sila doon. Kasi requirement talaga ito ng COMELEC. Okay? Yeah. At nagtapos na nga ito kahapon alas 5 ng hapon at wala nang ibigay na extension ang Commission on Elections sa deadline na June 13, 2018. Yeah.
Alinsunod kasi sa Section 14 ng Republic Act 7166 of Synchronized National and Local Elections, kailangan magsumiti sila 30 days after election noong May 14. So nagtapos po yan kahapon June 13. Pero ito pa isa. After nilang magsumiti, iba-background check naman ng COMELEC. Ayun. Kung magtutugma yung kanilang sinumite na SOSE doon sa aktual na ginastos nila. Yan. Maganda yan. Medyo mahirap patunayan yun. Parang pero kung may mga ebidensya. May mga ebidensya na namigay ng may mga witnesses. T-shirt. Namigay ng pagkarami-raming T-shirt. Yeah. Namigay ng pera. Bastos ng katakot-takot sa kanilang kampanya. Right. At nagpas doon sa limit na 5 pesos per voters. Oo. Kasi yun ang limit doon 5 pesos per registered voters. Oo. Meaning, kung meron kang sabihin mo ng 10,000 rehistradong botante, nasa 50,000 lang ang pwede mong gastusin at dapat hindi ka lumagpas doon. Yan. So, babala yun doon sa mga nakalimot at sa sobrang dami ng pera ay talagang pinagana ang pera para manalo sila. So, harapin nila ang investigasyon kung sila ay na-file ng reklamo sa COMELEC. Parang talagang magiging makulimlim ang bukas para sa kanila. Kasing kulimlim ng maulang maghapon. Hindi tayo tahimik ng ulan sa maghapon hindi dito pwede sa Metro Manila, pare Errol. Oo. Parang gani, sige. So, mag-break muna ako. Diyan ka lang at pag-usapan nga natin, ang Pilipinas ba talaga, ito ibang issue na kasi yung Pilipinas ba, dapat ba talaga o hindi lang? Pabayaan lang natin. Huwag tayong mag-file ng diplomatic protest. Protest. Dapat bang mag-file o hindi? Yan, pag-usapan nga natin yan mamaya ng konti paring gani. Balikan kita ha. Standby lang ako. Standby ka. Mga kaibigan, ang kausap po natin, ang batikang broadcaster, Gani Oro. Magbe-break muna kami ni Teo. Teo, pasalamatan muna natin ang Long Reach Philippines na gagapay natin sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino, mapa dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Balikan ko po kayo. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero.
From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero. Okay, salamat po sa Long Roots Philippines. Kagapay po natin sa ating Public Service Survey dito po sa Kamaong Asero program sa Litter News Philippines. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. By the way, ang ating imbitasyon muli na panoorin po ninyo after our program ang palatuntunang pang-espiritual at magbibigay po sa inyo ng spiritual wisdom. Yan. Bible Cafe, anchored by Pastor Ram Gamboa. At siya po'y sinasamahan ni na Brother Fernan at ngayon ay nandyan si Brother Andy. Ayan. Panoorin po ninyo immediately after our show. Samantala mga kaibigan, parang gani standby ka ha. Nasa linya natin si Undersecretary Martin Bobotdinho ng DILG sapagkat mainit pong pinag-uusapan ang nabigkas ng Pangulo na papayagan niyang mag-armas ang mga barangay kapitan. Yan. Na sinasang-ayunan din po ni Yusek Martin Dino. Kung ano man po ang kanyang dahilan ay alamin natin. Mga kaibigan, nasa linya natin si Yusek Dino. Idol, Kap, Yusek, magandang hapon po. Again, si Errol Dakame po ito sa Kamaong Asero program sa Litter News Philippines. Napapanood po tayo worldwide ngayon, sir. Good afternoon. Magandang hapon, Errol, no? At sa iyong mga tagapakinig at nanonood sa buong mundo, mabuhay po kayo. Thank you, sir, for taking our call. Opo, pinapaboran nyo na po na armasan talaga ang mga barangay officials ngayon, Yusek. Paano ang parameters na naisip ninyo, sir? Alam mo, barangay captain pa lang ako. Yes, sir. 1991, meron na tayong tinatawag na local government code. Oo. Nakalagay sa local government code dun sa section na 389 B, no? Nakalagay doon, punong barangay entitled to possess and carry his firearms in his area of jurisdiction provided na meron siyang LTAP, meron siyang permit to carry, at saka meron siyang license. Ayun. Kumbaga sa yung sinabi lang ni Presidente, talagang susuportahan niya yung mga barangay captain. Specifically, yung mga barangay captain na lalaban sa krimen at saka doon sa mga drug addiction at saka yung our campaign against illegal drugs. At ano sabi niya, yung mga lalaban dyan, i-issuean niya pa ng barel. Wow! Oo. Yun ang sinabi ng ating Pangulo. Pero ano na yan, privilege na yan ng barangay captain. Yes. Oo, hindi na bago yan. So, hindi bago. Nothing new about this. Opo. Kaya nagtataka nga ako doon sa mga mambabatas. Congressman at saka senador. Oo. Kasi magiging wild west daw ang Pilipinas. Pagkatapos, yung iba i-rearman daw ang 42,000. Sus Mariosep, hindi ba sila di ba mangbabata sila? So, di ba nila alam na sila ang gumawa niyang batas na yan? Republic Act 7160. ipinatutupad lang. Oo. Pinatutupad lang natin. Kaya ngayon, kahit na walang pronouncement ng Presidente, pag ikaw ay barangay captain at makapag-secure ka ng LTAP, makapag-secure ka ng lisensya, pero you can carry your firearms inside your jurisdiction, yung barangay mo. Very clear. Walang bago doon. Yeah. Maliwanag. Maliwanag, Yusek. So, nothing new about the issue, no? Okay. Nagmumukhang tanga pa sila dahil batas na yan, hindi ba nila alam? Ayun, yan ang problema. Okay. Yusek, sa ibang issue, may statement po ang COMELEC ngayon na hindi daw paupuin ang mga nahalal na barangay officials na may mga pending na protesta laban sa mga nanalo, like disqualification or whatever related sa halalan. Ang alam mo, yan, yung mga naka-3 term na, nagbigay na kami ng listahan sa COMELEC, hindi ba kakaupo yan? Dapat nga, kasuhan yan eh.
Dapat pakulong pa yan dahil niloko nila gobyerno. Ibig sabihin, nagtangka sila, sir, na magpang-apat pa. Oo, tapos yung iba dyan hindi Filipino citizen. Ayun. Tapos yung iba merong perpetual disqualification. Tapos yung mga SK naman 24 years old in one day na at saka lampas na ng 24. Tumakbo pa. Dapat yan nga ma-penalize pa sila dahil niloko nila ang gobyerno. Niloko nila ang COMELEC, niloko nila ang botante. May statistics ka ba, Yusek? Hindi makakaupo yan, hindi makakaupo yan. Do you have any statistics on gaano karami ba itong mga tinitingnan yung sangkot sa ganyan? Meron may listahin niyan, Apo. Galing sa COMELEC. Pinadala namin ng COMELEC niyan. At saka meron pa tayong bakante na 46 na barangay captain na hindi tumakbo. Tapos marami pa rin sa Kagawad at saka sa SK. Oo. Kaya eto, na tinitignan natin. Pero ngayon, ang pinaghahandaan namin, yun nga eleksyon naman ng mga barangay. Captain, yung sa yung ABC, oo. Kasi yun na nga, meron na nga massive vote buying nung eleksyon ng mga kapitan at saka SK. Ngayon, nakialam na naman ng mga mayor sa eleksyon ng SK Federation. Ito, makikialam na naman siguro sa eleksyon ng kapitan. Madalas naman. Political nga yan. Dapat political. Pero yung kampanya natin against illegal drugs, ngayon, pag-upo nila sa July 1st. Yes. Magbilang na sila ng 2 months. At dapat makapag-submit sila ng badak. Kung hindi, sususpindi namin sila. Oo. Masususpindi sila. Tapos yung iba naman, pati ngayon, pati traffic, pakikialaman na ng kapitan yan. Oo. Mape-penalize sila pag hindi nila inayos yan. Yung paglilinis ng estero, basura, pangungunahan ng kapitan. Marami silang trabahong dapat gampanan. Okay. At nakabantay yung DILG ngayon dyan. Alright. Yusek, alam ko, busy po kayo. So, kami po ay nagpapasalamat na po, Yusek, sa inyong oras. Thank you. Thank you, Yusek. Mga kaibigan, si DILG Undersecretary Martin Dinyo ang ating kausap sa ating palatuntunan. Paringgani patawad at ang bilis ng oras natin. Nabitin kami ni Paringgani Oro, no? Dapat dito na sa studio kasi si Gani Oro. Nasa DCME radio station kasi siya. Nagkasama kami ni Paringgani sa DCRJ. He was my station manager and I was the news and operations manager. Napakabait na tao, no? Hindi lang ang nangyari lang sa amin ay napunta na siya sa DCME. Ako naman nagtayo na ng Little News Philippines. At natutuwa naman ako at nagkakasama pa rin kami kahit papaano. No? So, Paringgani, huwag kang mag-alala. May bukas pa naman tayo, ha? At oras na kasi ito ng Bible Cafe. So, kami po'y magpapasalamat na po sa inyong lahat. Sa ating mga manonood, meron ba tayong mga viewers na dapat, i-flash mo nga dito, Tayot, nang mabasa natin. Hihiram tayo ng mga 2 minutes sa Bible Cafe. At nandito na sila, Pastor Ram. Pasensya ka na, Pastor Ram. Medyo may lakad kasi kami ngayong gabi. Kaya, dapat mamaya akong alas 8 pa ng gabi magpo-program. Kaya lang, sabi ko, we better do the show early on para matapos na yung mga dapat mapaglingkuran at matulungan ay matapos na natin. Marami tayong viewers abroad na kahapon hindi ko na banggit. Thank you sa inyong lahat. Voice Along Rich Philippines ang ating kasama sa public service. At yung mga Leader News Patrol natin, kami po ay ulitin ko, bukas pa rin ang Leader News Philippines. Sa mga nais maging reporter, television, online, TV reporter natin, mag-message lang po kayo sa ating message box. If you're interested, give your number. Tatawagan po namin kayo para makapag-set tayo ng schedule of interview and workshop. At nang sa ganun ay ma-equip po ang lahat ng knowledge and skills
kung paano gawin po ang online TV reporting. Good afternoon kay Koy Laura. Koy, kay Dennis Constantino, kay Julius Rumbawa at kay Tenten Yap Oxon. Yan. Thank you guys sa panonood at sa lahat pong nakasabay po natin na naglingkod sa ating mga viewers worldwide. Teo Villamil ang ating co-pilot sa hapon pong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Nagsasabing God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.